Hello guys! Kamusta kayo? So welcome on my YouTube channel again. I'm Cez Villanueva at kung bago pa lang kayo dito sa channel ko, please do subscribe on my YouTube channel and click nyo na rin yung notification bell button sa tabi niya para notified kayo kung may new uploads and new updates ako dito sa channel ko. So for today's video, ang gagawin ko is all about Bentonite clay mask and apple cider vinegar face mask. So yes guys, about skincare tayo ngayon. So napapansin ko kasi simula nung in-upload ko yung video ko about paano ako kuminis na video, na ililink ko na lang down below kung hindi nyo pa napapanood. Marami akong products na shinare doon, which is yun yung mga products na para sa akin is nag-work talaga sa akin to clear out my acne prone skin guys. So maraming din message sa akin kung kailan ko ba ginagamit yung mga product na yon, paano ko siya ginagamit, or kung ilang beses ko lang siya ginagamit every week. So, naisipan ko na gumawa ng mga video step by step, or di kaya at least mga videos na pinapakita ko kung paano ko ginagamit yung mga products na na-mention ko doon. Ngayon, ang ipapakita ko sa inyo is about yung ginagamit ko na mask, which is yung Bentonite and apple cider vinegar. Bentonite and apple cider vinegar, holy grail ko talaga yan guys. Lalo na sa face ko, hindi naman ako totally acne prone skin, pero simulat kasi nung nagpa-implant ako or gumagamit ako ng birth control, which is yung implant nga, napansin ko na mas madalas na akong tinutubuan na naman ng acne sa face ko. So, kung meron mang tutubong pa isa-isa, then the following day, meron na namang susulpot. Pag nag-heal yung isa or yung dalawa, meron na namang susulpot. So, hindi matapos-tapos talaga. Then, itong Bentonite talaga nito and apple cider vinegar na mask, ito yung alam ko na nakatulong din sa akin bukod sa aloe vera gel. Ito yung nakatulong sa akin to clear out my skin or to clear out my acne. Itong gamit ko guys na Bentonite clay mask is from Luxe Organix, na mabibili ninyo sa Watsons. So, ito ang pinili ko na lang na Bentonite clay compare doon sa Indiana clay mask yata yun. Basta yung mas mahal na nabibili siya sa healthy options. Bukod sa mahirap siyang hanapin dito sa province namin, medyo mas pricey siya kaysa dito sa Luxe Organix. So, nabili ko siya sa Watsons, same lang naman sila na calcium bentonite clay mask. So, pag nagkaka-pimples na ako, gumagamit na ako ng bentonite clay mask sa face ko. So, ngayon ko naisipan gawin tong video na to kasi ngayon ako tinutubuan or may mga nagtutubuan na namang sumpa sa mukha ko, which is dito sa area na to, yan, kung nakikita nyo. Then, itong dalawang maliit na bumps. Then, may isa. So, for suggested usage for skin, let it dry for 15 to 20 minutes for normal and oily skin and 5 to 10 minutes for sensitive skin. Warming and tightening sensation is expected. Rinse liberally with warm water. Slight redness of the skin is normal and will disappear in about 30 minutes. So, let's start. Kailangan natin ng Bentonite clay mask. Nasa sa inyo kung yung Indiana or itong Luxe Organix ang gagamitin ninyo. Apple cider vinegar with the mother. Plastic na lalagyan, plastic spoon, and applicator or brush. Pero depende sa inyo kung may gagamitin kayo, kung wala naman, okay lang din yung spoon. Scoop lang ako dito. At least, sa face ko, for my face, at least 2 tablespoon ng Bentonite clay mask. Sa apple cider vinegar naman, tansya-tansya lang to. Kung first time nyo lang gumamit ng Bentonite clay mask, much better na equal part of apple cider and equal part of water ang ilagay ninyo sa mask ninyo or sa Bentonite clay ninyo para hindi siya masyadong matapang sa skin ninyo. Then, mix lang natin. So, na-mix ko na siya. Ilalagay ko lang muna yung mixture niya. So, nakapaglagay na ako ng face mask. Hihintayin ko na lang siyang mag-dry sa skin ko. Oh my God, ang hirap magsalita. So, yun guys, medyo natuyo na. Itong part na to, tsaka itong part na to, medyo matagal siyang matuyo kasi yun yung mga part na medyo kinapalan ko. Dahil yun yung mga part na feeling ko may mga papatubo. Then, mag-wash lang ako ng face. Sorry, hindi ako makapagsalita talaga. So, mag-wash lang ako ng face guys, then I'll be back. So, ayan guys, nakapag-wash na ako ng face ko. So, medyo may pamumulang nangyayari dyan sa area na yan. Dito,
and dito. So, ang ginagawa ko pag ganyan, pag gel nyo, ito yung ginagamit ko, aloe vera gel. So, share ko na to sa mga ibang videos ko. Gel ko, guys. Ito, much better na ilagay nyo na lang siya sa freezer pagka ilalagay, bago nyo siya ilagay sa face niyo para medyo malamig na siya. At the same time, makatulong para kumalma yung pamumula sa mukha ninyo. Hindi ko i-end dito yung video na to kasi gagawa ko ng one week update about my skin sa paggamit ng Bentonite Clay Mask and ng aloe vera gel. Kung yung mga pimples na patubo dito, na nararamdaman ko yung mga bumps na napapalabas, kung magtutuloy ba siya kahit na gumagamit ako ng Bentonite Clay Mask. Then kung gaano katagal yung pag-heal ng mga pinakailaman kong pimples dito, tsaka ito. Kung ano yung magiging update ko for 1 week na paggamit ko nito. So, itong Bentonite Clay Mask, guys, for 1 week, 2 to 3 times a week nyo lang siya pwedeng gawin, ha. Hindi nyo pwedeng gawin to ng everyday kasi nakaka-dry siya ng skin, then at the same time, may irita na yung skin niyo lalo na gumagamit kayo ng apple cider vinegar. So, ang itutuloy-tuloy ko na lang gamitin is itong aloe vera gel every day, every morning and every evening. So, I'll keep you guys updated after 3 days, then after siguro 1 week, lalo na pag mga gumagamit ako ng Bentonite Clay Mask. So, see you guys on my next video. So, ever since gumamit ako kahapon ng Bentonite Clay Mask, hindi na ako gumamit ng kahit ano pang ibang products other than aloe vera gel. So, ito lang yung ginagamit ko para mas makita natin kung ano yung effect ng paggamit ng Bentonite and aloe vera gel alone. Update on my face. Hi guys, so it's my 3rd day using Bentonite Clay Mask sa face ko. So kakagaling lang namin sa shoot, then pagka uwi ko dito sa bahay, medyo nagpahinga lang ako ng konti, then ito naglagay na ako ng Bentonite Clay Mask. I'll be back after ko mag-wash ng face at pag ilalagay ko na ulit yung aloe vera gel. So yan guys, update for my 3rd day. So may changes na ako nakikita, which is na-lighten niya yung skin ko. Kung mapapansin nyo from my first video to my third day, which is ngayon. Then ito yung scarring ko dito, then dito, kung mapapansin nyo, nag-lighten up na siya, na halos hindi na siya pansinin totally. Okay na okay siya sa akin, 3rd day pa lang, gustong gusto ko na yung result niya. Yun lang muna guys for this day, then bukas ulit. So hi guys, pasensya na ako, ngayon lang ulit ako nakapag-update. So it's my pang 6th day ko na using Bentonite Clay Mask on my face, which is right now, meron ako. So kahapon, 5th day ko, and nung pang 4th day, hindi na ako nag-update kasi wala namang masyadong ganap sa face ko. Kung ano yung review ko nung 3rd day, yun din lang din naman yung nakita ko at napansin ko on my 4th and 5th day. So bukas, final update ko na guys, using Bentonite Clay Mask. So, yun, dun ko na lang i-share siguro yung mga final thoughts ko about using Bentonite Clay Mask, kung okay ba siya, kung ano nangyari sa face ko or what. So, bukas na lang guys for my final update. This is my final day using Bentonite Clay Mask and aloe vera gel alone on my face. So, yun lang yung ginamit ko for the past 1 week. So, yun yung final thoughts ko about using Bentonite Clay Mask and aloe vera gel, guys. So, nilista ko lahat ng mga napansin ko sa face ko using Bentonite Clay Mask. Although, hindi ko to first time nagamit, guys. Pero, ang ginawa ko kasi, para mas makita ko yung effect niya sa face ko, is, ang ginamit ko lang for 1 week is Bentonite Clay Mask and aloe vera gel lang talaga. So, ang paggamit ko ng Bentonite Clay Mask and aloe vera gel, siguro ginamit ko lang siya ng 3 times lang for 1 week, yung Bentonite Clay Mask. Then, the rest ng pang night and morning ko na moisturizer is ang ginamit ko lang aloe vera gel alone. Yun lang yung pinang-moisturize ko ng face ko. Then, naglalagay lang ako ng sunblock after that. Yes, nakaka-unclog siya ng pores. Not totally makikita mo na parang sa mga peel-off mask na makukuha niya yung mga blackheads and whiteheads mo sa pores mo, lalo na sa nose ko. Although, ang ginagawa niya after ko kasi maglagay ng Bentonite Clay Mask is mas malambot yung mga blackheads and whiteheads sa pores ko. So, mas madali para sa akin yung pag-extract sa kanila. Yun yung napansin ko. About sa kiniklaim din niya na nakaka-shrink siya or nakakaliit siya ng pores, lumiit yung pores ko using Bentonite Clay Mask and aloe vera gel alone on my face. So, napansin ko yun lalo na dito kasi napaka-visible ng pores ko dito. And about acne naman, no first day ko na ginamit yung, kung mapansin nyo dun sa first day ko, meron akong acne scarring dito, tsaka dito, na prinik ko talaga siya. Then, meron ako dapat na mga patubo dito na acnes. Dito, may mga bumps ako nararamdaman, and dito. So, ano ba siya? Ang tanong is, kung nakaka-prevent ba siya ng acne? For me, yes, pwede sa mga maliliit na acne, napapatubo pa lang. Pero sa malaking acne, medyo
hesitate ako dyan. Kasi yung isa kong malaki dito, tumubo talaga siya. So, tumubo yung dito ko, although nawala yung mga papatubo dito sa may cheek area ko and dito. Yan. Pero ang kinaganda naman nun, yung pagtubo ang expected ko kasi na pagtubo ng pimple ko dito na malaki, yung as in malaki siya na, alam mo yung nakatago sa loob, na hindi naglalabas ng ulo or parang wala siyang ilalabas na parang nana, ganun. Ang ginawa ng Bentonite Clay Mask and Aloe Vera Gel sa akin is, nung tumubaw siya at as in, tinubo na niya agad, yung parang mabilisan na lang siya, then madali na lang siyang i-prick. Kasi ako pag sa akin hindi ko sinasabi na pwede nyo itong gawin or ano, pero sa akin kasi ito yung ginagawa ko, which is, ina-extra ko siya, tinatanggal ko talaga yung laman pag alam kong hinog na yung pimple ko, then tinatanggal ko rin yung sac niya. Kasi once na hindi ko yung ginawa, pwede siyang mawala, pero babalik at babalik sa same spot na pinagtubuan ng pimples ko. So, yun yung ginagawa ko. Nagustuhan ko using Bentonite Clay Mask is, madali niyang nahi-heal yung acne scarrings ko and dark spots ko na naiwan ng mga pimple marks o yung mga naiwan ng pimple ko or yung mga pimple marks ko. So, mabilis niyang napapaputi yung acne scarring ko. Which is, dapat kasi ang acne scarring ko kadalasan nag-heal yan or talagang as in mawawala yan. Siguro aabuti ng mga 1 month talaga before talaga as in mag-clear out yung face ko na wala na ako makikita ang acne scarrings ganun sa face ko. Pero pag ginagamitan ko siya or nung ginamitan ko siya tuloy-tuloy ng Aloe Vera Gel and Bentonite Clay Mask, 2 days lang, 3 days lang talagang as in hindi totally wala pero halos hindi mo na siya makita kung hindi mo talaga tititigan yung face ko. Isa pang nagustuhan ko dito is na-even out niya yung skin tone ko. So, paano ko nasabi na na-even out niya? Sa work kasi na meron kami, so lagi kaming bilad sa araw. Ito, kahit nagmamas ako, ito, natatakpan ko. Pero dito sa forehead ko kasi, hindi ko yung natatakpan. So, dito talaga yung may mga dark, mas dark yung skin tone ko. Pero, using Bentonite Clay Mask, na-even out niya kahit paano yung skin tone ko. Hindi ako nag-worry na ito brown, ito mas maputi, ganun. Hindi. Siguro kasi nakakatulong din yung Bentonite Clay Mask, using Bentonite Clay Mask to exfoliate your skin. Then, ang napapansin ko kasi, after kong gumamit ng Bentonite Clay Mask, parang ang fresh ng skin mo, na parang bagong peel off lang siya, or parang nilabas niya yung bagong layer ng skin mo, ganun. Although, nakaka-drying siya, and medyo mahapdi siya sa mukha, talagang tiisan, lalo na sa amoy, tiisan. Pero, at the end of the day, yung result naman siya, okay na okay siya for me. So, doon naman tayo sa downside, guys. Sa downside ko naman, wala naman masyado. Siguro sa amoy, yes, medyo matapang lang siya ng konti, dahil nga siguro sa apple cider vinegar, which feeling ko, hindi ko siya kayang gamitin ng Aloe Vera Gel and Bentonite Clay Mask alone, na yun lang yung skin regimen ko. Medyo hinahanap-hanap pa rin kasi ng skin ko, yung talagang na-exfoliate or nagpipil, may konting peeling yung face ko kahit once or twice a month man lang. Yun, so, para sa akin, itutuloy-tuloy ko pa rin yung paggamit ito kasi tested ko na rin naman to. Pero, hindi lang ito yung gagamitin kong skin regimen sa face ko. So, ibabalik ko pa rin yung paggamit ko ng serums ko, other moisturizers ko, and toners na ginagamit ko to hydrate my face kasi medyo nakaka-drying talaga yung Bentonite Clay Mask. So, for my final thought, yes guys, recommended ko siya. Pwede siya for all skin types. So, you don't have to worry kasi very safe naman siya dahil nga natural ingredient pa rin yung ginagamit mo sa face mo. Yun lang talaga, hindi mo siya pwedeng gamitin everyday. So, ang paggamit nito is at least 2 to 3 times a week or depende na lang sa inyo. Mararamdaman nyo naman yan kung enough na ba or sobra na yung paggamit ninyo. Kung medyo naninibago pa yung face nyo at bago pa lang kayo sa paggamit nito, okay na muna sa inyo mag-start kayo at least once a week. Okay na yon. Unti nyo na lang nagawing 2 times a week, 3 times a week. Sana nakatulong tong video na to para makapag-decide kayo kung gugustuhin nyo bang gumamit ng Bentonite Clay Mask. Disclaimer lang guys, hindi ako professional about skincare, hindi ako dermatologist, hindi ako skin expert, pero lahat ng mga shinare ko sa inyo is based on my own experience at bago ako gumagamit or gumamit nitong clay mask na to, kahit paano nag-research pa rin naman ako if it's safe, kung okay ba siya, lalo na sa skin type ko na oily, then kung okay ba siya, lalo na sa nature of work namin na medyo may mga times na talagang nasa babadan kami or nasa initan kami. So, yun lang guys, sana nakatulong tong video na to. At kung nakatulong tong video na to sa inyo, please do like this video at share nyo na rin sa mga kaibigan ninyo, sa mga friends ninyo, sa mga kumari ninyo na pwede makatulong to sa kanila, lalo na dun sa mga nagsasuffer sa mga acne nila or problemado sa mga acne nila. So, see you guys on my next video. Bye!